Goy. Kasama Mike. Magtatagal hanggang September 21 itong isinasagawang kampuhan dito sa may UP Diliman ng grupo na tinawag na Lakbayan ng Pambansang Minorya. Ito iaabot sa 2,000 no, na iba't ibang mga grupong minorya, partikular na mga grupong katutubo, mga Moro na galing pa ng Cordillera, Administrative Region, Cagayan Valley, Central Visayas at gayon din sa Northern Mindanao. Ayon kay Alana Cortez, ang spokesperson ng Bayan Southern Tagalog, ang kampuhan ay paghahanda para sa mas malawak na kilos protesta na kanilang lalahukan kaugnay naman ng mga ikinakasang mga kilos protesta sa September 21 bilang paggunita naman sa deklarasyon ng martial law ng dating Pangulong Ferdinand Marcos. Kahapon ay sinagawa ang seremonya ng salubungan sa UP Diliman ng mga iba't ibang mga grupo, katulad ng aking nabanggit. At bit-bit nitong grupong Lakbayan ang kailang panawagan para sa Duterte administration na tanggalin na o i-lift ang pinatutupad ng martial law sa Mindanao. Kasama mo dito sa may Quezon City, Mike Guyago, DZXL RMN. At yan mga samang balita sa oras na ito. Para sa mga samang public service, ako po si Deo de Guzman ng DZXL 558. Nangunguna sa inyong mga radyo. Inya po natin si Don Lino Celie. Don Lino, magandang umaga, magandang gabi dyan. Magandang pagbati sa iyo, Deo de Guzman, at pinararatingan din natin ang pangangamusta si Miss Grace Mariano at sa lahat na nakikinig sa iba't ibang panig ng Amerika at sa buong daigdig dito sapagkat mahal kita Pilipinas, Deo de Guzman. At Deo, marami ako itatanong sa iyo sa mga nakakarating na balita rito patungkol sa mga di umanong ibabalik na mga alleged, yung mga di umano ng mga ninakaw ng mga Marcoses, bilyon-bilyon dolyares noong panahong martial rule, at kasama dyan ang mga bara ng ginto. Tatanong ko sa iyo yan. Itatanong ko rin sa iyo kung ano na ang development doon sa mga aligasyon patungkol sa anak ng Pangulo ng Pilipinas na si Rodrigo Duterte. At syempre, i-update mo kami rito kung ano pa ang mga kailangan naming malaman, ang mga bakbakan sa Senado. At yan ay interesado ang ating mga kababayang Pinoy dito sa Amerika, in particular sa New York, New Jersey, and Connecticut. Ngayon, allow me first, kasamang Deo de Guzman, na tayo magbalik tanaw sa dilubyo na inabot ng Houston, Texas, dito sa sumagalpak na Hurricane Harvey. Kaya nagpunta roon ang Pangulong Donald Trump noong Martes, kasama ang unang ginang ng Amerika na si Melania Trump. At narito ang aking parating doon sa aking mga binigkas na pananalita na kayong mga nakikinig dito sa Amerika, huwag kayong magpaparating ng maling mga impormasyon sa Pilipinas, lalo na sa pamamagitan ng palatuntunang ito na nagsabi noong naka-ere kami ni Grace Mariano, ay wala na, tapos na, naglandfall na si Harvey. Narito ang sunod-sunod na pag-uulat makatapos nung binanggit ko na ang dating ay Sabado ng umaga, New York Times. Hindi nakapag-ulat ang mga networks ng Linggo sapagkat sa hagupit ng hangin na may kasamang napakalawak na rainfall o ulan, narito muna ang sunod-sunod na pag-uulat na sinimulan ng Lunes. Such as
by the way, what we're seeing down in Houston. There is worsening weather to the east of Houston, where people there will be suffering very severe consequences because of rising water there. I do have to warn you, we are waiting to hear from the Houston mayor. We may have to cut out and go to that the minute. Officials are bringing many of them to the Houston Convention Center, which has been converted into a massive shelter. The city of Houston's huge. It's 2 to 3 million people. Today, we are deeply concerned with those in Houston. This is going to be years in recovery. This is a storm. I've been here since 79. I've been through a lot of these storms, and Houston is about 200 miles away. That whole clock is underwater. Yon ang gobernador ng Texas na si Governor Abbott. Bakit umabot ng dilubyo ang Houston, Texas? Hanggang sa mga oras na ito, tumataas pa rin ang baha. Narito ang dahilan kasamang Deo de Guzman na iniulat noong Miyerkules. And Houston at this moment under siege, drowning in some of the 11 trillion gallons of water dumped by Texas, by hurricane and now tropical storm Harvey. And mandatory evacuations across Houston and neighboring counties have turned the sprawling metropolis out. Thousands have lost homes. More than 30,000, we are told, could spend the week in shelters. Those still out there, clear number one concern for the mayor of Houston. Ngayon, maliwanag na 11 trilyones, ulitin natin, 11 trilyones na galon ng ulan ang kumagupit, bumagsak sa bahagi ng Houston, Texas at sa mga karatig pook. Kaya yung mga kabahayan doon, kumigit kumulang 200,000 lubog. Ang mga tao ay inililika sa pamamagitan ng mga boats, bangka, rescue ng Army at ng National Guard ay magkakasama. Ngayon, narito yung patuloy na coverage noong Miyerkules, papasok na kahapon ng Huwebes. Get out now. That is the stark warning to folks who live just south of Houston as the river levees breached some short time ago. As Harvey is now circling back over land, officials say river water is pounding, quickly becoming a reality. That is more rain than Houston sees in an entire year. President Trump and the First Lady have arrived. The president is receiving a briefing now on Harvey relief efforts. At na-shock ang Pangulo ng Amerika nang nakita niya ang taas ng tubig na hanggang ngayon kasalukuyan ay lumalawak, nakarating na sa Louisiana. Kaya bukas, Sabado, dito sa Amerika, tutungo uli, babalik si Pangulong Donald Trump sa Texas at papasyalan din niya ang Louisiana. At merong isang breaking news ngayon na merong padating na panibagong hahagupit na naman. Huwag naman sana, Panginoong Hesukristo, dilubyo na sa Houston, Texas. May inaabangan na ang pangalan naman ay Irma. Narito ang pag-uulat ng isang opisyal ng pamahalaan sa Houston, Texas. Many thousands of people are flooded out. Shelters are trying to get supplies into them. We've got volunteers that are doing a tremendous job. So it's a mess, Neil. Never seen anything like this before in my entire life. Texas has never experienced anything like this before. This is a flood of biblical proportions, I would have to call it. Get the rain to run off and stop, and then we can start rebuilding. Unfortunately, I just heard that there's another tropical depression out in the Gulf right now. I'm not sure you've heard that yet or not. Yeah, we have, and I'm just hoping it stays way out in the Gulf there, but we're keeping an eye on it. Imagine 3 or perhaps 4 more feet, which is Houston. This floodwater coming down from Houston, and that's the 3 or 4 feet are going to go. We're still not, we're still not
in. Let's get people to safety mode. Alam mo, kasamang Deo de Guzman, kahapon, Webes, 4 na araw nang nakalipas sapagkat nang sumagalpak ay Sabado noong nakaraang weekend. Narito ang pahayag sa intelligence report ni Tris Regan patukol sa kaganapang ito. Hold on. I just want to tell people what they're looking at because these are live pictures, correct? I'm just double checking with the control room. These are live pictures that we've got from Houston, from one of our affiliates there in Houston. You see people getting around by rowboat, perhaps going back to their home to get some extra belongings or perhaps helping to rescue other folks or anyone who might be out there. Anyway, you're looking at that live picture coming into us. Thank you so much, Phil Flynn. Hurricane Harvey, everyone, expected to be the most expensive natural disaster in U.S. history. AccuWeather is now saying that the damages from the storm could top $190 billion. And Congress may vote on Harvey relief as early as next week. 190 billion US dollars ang kakailangan na ipadala ng US federal government sa Texas, partikular sa Houston. Aabutin ito ng taon bago ma-restore ang mga naperwisyo ron, mga planta, mga dike, na posibleng ang isa ay bumigay, lalo nang magdidilubyo dyan sa bahagi ng Houston, Texas. Bakit hindi nakakatawag ang mga Pilipino na nandoon? Sila ay nasa shelter, okay? Sila ay pinagsama-sama na. Yung Astrodome na napakalaki ron, ikinonvert na, narinig nyo kanina, na isang rescue center. Milyon-milyon na mga plato ng pagkain ang dinadala ng mga helicopter ng US military buhat sa iba't ibang panig ng Amerika. At narito ang Pangulong Trump patukol sa kanyang binitawang salita dito sa nangyaring ito nang siya ay dumating doon earlier this week. Before we begin, I'd like to take a few moments to discuss the deeply tragic situation in Texas and Louisiana. As we all know, our Gulf Coast was hit over the weekend with a devastating hurricane of historic proportion. Torrential rains and terrible flooding continue to pose a grave danger to life and to property. Our first responders have been doing absolutely heroic work. Recovery will be tough, but I have seen the resilience of the American spirit firsthand all over this country. To the people of Houston and across Texas and Louisiana, we are here with you today. We are with you tomorrow, and we will be with you every single day after to restore, recover, and rebuild. Narinig nyo? Kaya dun sa mga binitawan ko salita noong nakaraang linggo, na naggalit talaga ako doon sa pinarating na impormasyon ng isang may diferensya sa ulo na nandoon sa Texas na pinarating dyan sa inyo sa Manila, ay wala yan. Wala nagpapanik. Tapos na eh. Category 1 lang, bumagsak na sa Corpus Christi. Narinig nyo? Kayo, na mga nakikinig ngayon, na aabutin ng $190 billion ang perwisyo, delubyo, 200,000 kabahayan ang nakalubog sa Houston, Texas. Mga bubong lang ang mga nakikita. I will not allow you people to use my program para kayo mag-showbiz dito. Yun ang dahilan kung bakit ako naghihiyaw na sana lumikas na sila kagad, umalis na at mag-evacuate na, pumunta na sa Louisiana, nakarating pook nilang state. Eh, ang nangyari, pati Louisiana, binaha na eh.
at umaabot na rin ang baha sa North Carolina sapagkat tumataas, Deo de Guzman, ang tubig ni Harvey. Pakinggan natin. Again, perspective is everything. Just to give you an idea of the rising water level there, which to go back to the point of some of those rescuers we heard from at the top of the hour, the water level in some areas is still rising. The threat still remains and is going to for a little while to come. And again, once the water levels go down, you're still going to have issues inside the water. You're still going to have mosquito issues potentially for disease to be spread. So there's some alligators as well. Alligators. They're reporting 330 of them potentially. Right. I mean, there's still a lot of threats for a little while to come. All right, and a reminder to everybody that Vice President Mike Pence is expected on the ground, along with the Second Lady, there in the Texas area to survey the damage. He's expected there in just moments. We're going to continue to follow this devastation out of Texas. Well, kahapon yon nang dumating ang Vice Presidente ng Amerika na si Mike Pence na kasama ang Second Lady ng Amerika. Nauna muna ang mag-asawang Trump, sumunod ang Vice Presidente at talagang sa mga monitors namin, minu-minuto, napilitan pati CNN na i-cover nila at ipakita sa telebisyon. Hindi ko alam kung naipakita sa inyo dyan ang nangyari ng buong linggong ito. Pero ang Europa, ang iba't ibang bahagi ng daigdig, lahat ipinakikita ang baha. They call it doomsday sa Houston. Now you understand. Yes. Kung bakit ako naggalit nung isang linggo. Na ako ay naghihiyaw dito na magsipaglikas na sila sapagkat marami tayong tagapakinig sa Texas kasamang Deo de Guzman. Pero anong ginawa ng Pilipino na yon na nagbalita riyan na for some reason ay inanunsyo ni Grace Mariano? Wala na raw Don Lino. Category 1 lang ho daw at bumagsak na, naglandfall na sa Corpus Christi. Kaya ako naghihiyaw at sinikwat ko sa ere yung nagpadalang balitang yon. Palagay ko, nagmamakarena ngayon doon sa isang rescue center yon. O baka ang bahay lang niya ang hindi nakalubog sa Texas. Dahil hawak-hawak siya ni Lucifer. Naman ng Judas. I don't believe in distorting news. Ngayong narinig niyo lahat, ang tunay na nagaganap sa Houston, Texas, hindi ko na iparirinig sa inyo ang mga panawagan ng Red Cross, ang panawagan ng iba't ibang mga sangay ng gobyerno, ang U.S. Federal Agency, Management Agency, ang Armed Forces ng Amerika. Panay na eri na ngayon ang ginagamit sapagkat inaabangan nila na baka ang isa pang padating na sinasabing bagyo na si Irma ay makadagdagang ulan. Ano na ang mangyayari sa kalahati ng Texas? Napakalaki ng Texas. Sinabi ko sa inyo riyan nung last week. Ang Texas kasing laki ng landmass ng Pilipinas. Pag sinabing landmass, yung lupain sapagkat ang Pilipinas ay malawak dahil may katubigan, 7,000 islands. Pag pinagsama-sama mo yung mga isla na yon, kasama ang Luzon, Visayas at Mindanao, ganong kalaki ang Texas. Kaya kalahati nun at ang napuruhan ang Houston, Texas. Tama ba, Don Lino, yung Texas na yan ang pangalawa sa pinakamalaking state? Pangalawa sa... Pang-apat. Oo, ang pinakamalaki is Alaska. Hindi, yung ano po? Yung Houston ang pinakamalaki na syudad sa buong Amerika. Opo, yung state po. The state, you're right. Pangalawa. First, ang Alaska. Tama, Alaska.
I don't think so. I believe it's California. Mm-hmm. Napakalawak ng California. Mm-hmm. Now, doon sa mga nakikinig dito, sapagkat mahal kita Pilipinas, nagkaliwanagan tayo. Yung pinarinig ko sa inyong yan ay 1 linggo hanggang ngayon, walang pinag-uusapan hanggang ngayon, nakamonitor kami ngayon dito, sapagkat gabi ngayon doon. Nag-umpisa ng isa lang ang nakitang casualty noong linggo. Mm-hmm. Lunes, naging 2. Umabot na hanggang 14 nung papasok na ang Miyerkules. Mm-hmm. Ditong mga nakakaraang mga oras, mahigit na raw na 50 ang nakikita. Ang lalim ng tubig. Ang daming nandoon sa loob ng mga kabahayan na sinisisid ng mga Navy SEAL. Mm-hmm. Navy SEAL! Dagat! Dilubyo! Parang yung bang nangyari nung panahon ni Noah? Oo nga, Don Lino, tama. Ngayon, kasama doon ang napakaraming Pilipino sapagkat napakaraming planta doon. At sinaran ang 4 na pinagkukunan ng langis. Kaya tataas din ang halaga ng gasolina sa 1 linggo dito sa Amerika at maapektuhan din kayo sa Pilipinas. Dahil baka samantalahin ng OPEC. Sapagkat pinakamalaki na ngayon ng Amerika na nag-e-export ng natural gas at ng oil. Pero yung pipe na apektuhan ng baha. Mm-hmm. Baha! Alam mo, Deo de Guzman, we don't want disasters, pero ikinukumpara ko lang, mas ako ay kinikilabutan sa baha. Aha. Kasi makakita ka ng apoy dahil yung pwedeng labanan nyo ng tubig at sa pamamagitan ng mga, lalo na rito sa Amerika, meron silang ginagamit ng mga panlaban sa malakihang sunog, lalo na pag nagaganap sa mga napakagagandang mga park at nasusunog ang mga pine tree, ganyan, pagsabi, wala yun. Pero yung tubig, makita mo yung mga tao na parang mga langgam na sinasagip ng mga bangka, motorboats, at ng mga armed forces, National Guard, at ang mga tahanan ay nakalubog at taluktok lang ng kanilang bubong ang nakikita, hindi 1, 2, 3, 200, 200, dun mismo lang sa siyudad ng Houston yan. Hindi pa kasama yung mga karatig na kumbaga dyan Metro Manila. Liwanag. Yes, Don Lino. Ang aking isinalaysay sa inyo at sinasabi nila na ito ay aabutin ang rehabilitasyon, particularly ang Houston, Texas, ng taon. Hindi 1 linggo, hindi 1 buwan, taon. Kaya sinabi na pati ng AccuWeather, ang perwisyo, ang damage ay $190 billion na narinig niyong maliwanag pa sa buwan dito sapagkat mahal kita Pilipinas at narinig niyo rin ang Pangulong Donald Trump, sinabi niya, it's going to be tough. Magiging mahirap ang restoration ng problema sa Houston, Texas. Sapagkat sa mga bahay na lumubog. Kaya, manalangin tayo na itong Irma na sinasabing padating between, again, category 4 and 5. Medyo pwede ba umatras-atras na yon? Medyo bulyawan mo nga kasamang Deo de Guzman. Uy! Ang Inoong Hesus Kristo. You know what I mean? Tama, Don Lino. Well, anyway, baka akala nila kaya ako nagalit noon last week dito sa palatuntunan ito. Ay gusto ko lang umarte-arte rito.
wala akong mapapala sa inyo at sa mahigit na 25 taon na ako'y nasa ere, kahit kailan ako'y hindi umaarte sa inyo sapagkat wala akong kailangan sa inyo. Kundi makinig kayo ng wastong pag-uulat dito sapagkat mahal kita, Pilipinas. At kung ang pakikinggan nyo ang mga peke na mga nag-uulat para takpan ang katotohanan, huwag kayong makikinig dito sa aking palatuntunan. Ang mga nakikinig lang rito ang may sariling bait at talino. Kaya, Dr. De Guzman, ako naman na magtatanong sa iyo. Yes, Donino. Ano ba ang happening sa iyo dyan? Unahin mo yung dapat mong paratingin dito at nakabukas ang ating streaming, nakabukas ang ating radyo, at napapakinggan ka sa iba't ibang panig ng Amerika at ng daigdig. Deo De Guzman, go right ahead. Yes, Don Lino, yung tinanong mo kanina kung kamusta na ba itong anak ni Pangulong Rodrigo Duterte, itong si Davao City Vice Mayor Paulo Duterte, ay si Pulong. Oo, ay ito inuugnay itong si Senador Antonio Trillanes dun sa smuggling sa Bureau of Customs na parte umano ang anak ng Pangulo sa tinatawag na Davao Group ng Bureau of Customs o BOC. Pero doon sa Senate hearing ng Blue Ribbon Committee nang magkainitan itong si Senador Richard Gordon at si Senador Antonio Trillanes IV dahil doon sa usapin dahil pinipilit itong si Senador Trillanes na iugnay itong si anak ni o yung anak ni Pangulong Duterte na si Pulong Duterte o Paulo Duterte, ang Vice Mayor ng Davao City, sa usapin ng smuggling. Kaya naman pumalag itong si Senador Gordon dahil nga sinasabi nito, the Senate is not a cockpit of chismis. At doon naman ay pinakontempt o planong ipakontempt itong si Senador Gordon, itong si Trillanes at paimbestigahan pa daw sa Ethics Committee ng Senado ang senador, itong si Trillanes. Kaya medyo mainit ang naging bakbakan ng salita doon sa Senate hearing nung nakaraang araw kaugnay doon sa BOC. At Don Lino, sinasabi naman din sa ibang balita ay sinasabi ni Pangulong Duterte na mayroong namumuong gulo dito sa bandang Maguindanao at hindi naman nagbigay pa ng malaking detalye o mahabang detalye itong si Pangulong Duterte doon sa usapin na iyon, pero ang sabi niya gusto na sana niyang tanggalin ng mas maaga ang ipinatutupad na martial law sa buong Mindanao, pero dahil doon sa namumuo na gulo doon sa Maguindanao ay parang hindi pa ito niya magagawa. Yan naman ay ang sinabi ni Pangulong Duterte matapos yung ginawang Joint Command Conference ni Pangulong Duterte sa Palasyo ng Malacanang kasama ang mga matataas na opisyal ng Philippine National Police at ng Armed Forces of the Philippines, kung saan nandoon ang PNP Chief, pati na rin ng AFP Chief, pati na rin ang mga regional directors ng PNP at ng AFP. So talagang medyo may inaabangan ang mga Pilipino patungkol doon sa ibinunyag ni Pangulong Duterte. Doon naman sa isa pang balita, Don Lino, ay sinabi o ibinunyag ng Pangulo na meron siyang nakausap na umano'y spokesman ng mga Marcos, kung saan ay sinabi nito na handang ibalik ng mga Marcos yung kanilang mga umano'y ninakaw na yaman, pati na yung kakaunting bars o gold bars, sabi ng Pangulo. Pero yaan naman ay napag-usapan dahil doon sa sinabi ng Pangulo, kaya naman marami nagtatanong, paano mong mailalaga, paano mong masasabi na lahat ay ibabalik kung hindi naman sigurado kung magkano yung total o yung all-in-all na nakaw na yaman ng mga Marcos. Nakita ko doon Lino, doon sa iyong mga pinost ay aabot sa $10 billion ang aabuting nakaw na yaman ng nakaraang Pangulo, itong si dating Pangulong Ferdinand Marcos. Kaya naman aalamin pa yan ng siyempre ng PCGG, nandiyan ng Presidential Commission on Good Government, pati na rin ang ilang pang mga ahensya ng pamahalaan. At umaasa din naman ang mga Marcos na dahil kay Pangulong Rodrigo Duterte ay matutuldukan na ang usaping ito. Don Lino. Well, salamat Deo De Guzman. Alam mo, ang aking munting nalalaman sa batas dyan sa inyo
Dahil dito sa Amerika, I can say that I can be authoritative, ano? Kung ang aligasyon na sila ay nagnakaw during the time ng martial rule at sila ay magbabalik ng di umanong ninakaw, yun ang tinatawag na you have incriminated yourself. Mhm. Inamin mo na talagang kayo ay nagnakaw. Mhm. Paano matutuldukan yon ng Pangulo ng Pilipinas? Nagkahirap-hirap ang mga Pilipino. Mhm. At doon sa binanggit ni Deo de Guzman, sapagkat nauna kong ipinost yun sa Don Lino Selle, DonLinoCelle sa Facebook. Kaya lumaganap yan dito sa Amerika. I was fair. Ibig ko sabihin, makatarungan ako dun sa ginawa kong paglalagay sa Facebook. Mhm. Sapagkat hindi naman itinanggi ng mga Marcoses. Pero wala pang pinagkakasunduan. Again, pag sinabing incriminating, inaamin mo na Na meron ko ninakaw. na meron ka ninakaw. Abay, Sus Maria Josep, Kaya hindi ngay- sila para maging bida niyan. Mhm. Kaya ngayon, Don Lino, sinasabi ng mga militante, lalo na yung mga militante, hindi enough yung magbalik ka ng ninakaw mo. It's not enough. Dapat meron dyan parusa pa talaga. Alam mo, Deo de Guzman, noong lumaban ng 1998, I believe, Mhm. ang dating unang ginang ng Pilipinas na si Imelda Marcos, siya ay nagkusang nagpa-interview sa tinig na ito. Kalahating oras ko siyang in-interview. Ako'y nandito sa Amerika, New York, New Jersey, at nandiyan siya sa Pilipinas. At napakaraming tao sa istasyon ng WRMN, Radio Pinoy. Sapagkat tinagtad ko ng tanong, si Ginang Imelda Marcos. Mhm. We have a tape of that. Isa sa itinanong ko sa kanya, muna, on the lighter side, I'm paraphrasing what I asked. Sabi ko, mawalang ganang na former First Lady Imelda Marcos. Opo, ang sabi niya. Para tapusin na po natin yung issue ng mga Amerikano rito sa Amerika, at kayo naman ay parit-parito rito, lalo nung kayo may kaso sa New York, yung 3,000 sapatos. Ipaliwanag niyo po sa palatuntunan dito sapagkat mahal kita Pilipinas nang ito ay magkaroon na ng tuldok. Alam mo, Don Lino, yan ang salita niya. Alam mo, Don Lino, hindi lang 3,000 yun. Hindi lang 3,000 yun. Napakarami nun. Kulang pa pala yung sinabi mo noon. Correct. That's what she said. Sabi ko, ano nangyari? Aba, hindi ko alam kung anong ginawa ni Cory. Siguro, ninakaw niya yung iba. Yun ang sinabi ni Imelda Marcos. I am not making this up. Mhm. Tawanan yung mga nasa station ng WRMN dito sa New York. Sapagkat kaya lakas-lakas ng monitor. Sabi ko, so ibig yung sabihin, hindi lang 3,000 yon. Paano kayo nagkaroon ng 3,000 sapatos? Sabi niya, Don Lino, ako'y first lady ng ilang taon. Lahat ng aking pinupuntahan ng mga bansa, lahat ng mga opisyalis doon at yung mga dinadalaw ng mga negosyo ng sapatos, nagbibigay sa akin ng sapatos. Dito lang anya sa Marikina, ilang libo yan binigay sa akin din eh. Doon binibigyan ko siya ng katwiran. Sapagkat
example ko ang aking ginang. Sapagkat ang aking ginang dito, nakakagalitan ko. Sabi ko, pwede ba ibigay mo na yung mga iba na yan sa homeless? At ginagawa naman niya. Sapagkat alam mo mga kababaihan, mahilig sa sapatos. Lalo na pagka mga, alam mo na, mga executives and katulad niya, you don't blame her. You know, I mean, Yes. tayo mga kalalakihan, I mean, you know, 10 taon na yung sapatos natin ginagamit pa rin natin Totoo Medyo yun. delicious nga naman yung sa atin, di ba? Floor shine. Minsan lang bumili. Tinutukan na natin yung tungkol sa sapatos kay Imelda Marcos. Tapos, binanatan ko ng medyo tanong na mahigpit. Sabi ko, ngayon, magawi po tayo rito sa di umano na inyong mga inuha sa kabanang bayan ng Pilipinas. I'm referring to ex-President Ferdinand Marcos. Yung pong mga salapi na nando doon sa Switzerland at binanggit ko kung anong bangko, totoo po ba yun? Sabi niya, totoo yun, Don Lino. Totoo yun. Magkano po ang nando doon sa bangko na yun? Nagsimulaan niya yun. I recall, nagsimulaan niya yun investment namin. Sapagkat si Ferdinand Marcos, hindi pa siya Pangulo, Senador pa lang, yan ay may hawak ng mga ginto. Yun ang sinabi. Kaya siya ay naglagak doon ng investment. Hanggang yan ay umabot na ng $800 million. Nando doon sa bangkong binanggit nyo. Yun ang sabi ni Ginang Marcos. So, di niya kinakaila yun. Kaya sabi ko, paano ho umabot ng ganun karami ang bara ng ginto? Medyo nag-slow down. Sabi niya, yan ay pag-aari ni Ferdinand Marcos. Okay. Walang kinalaman niya ang gobyerno ng Pilipinas. So yun ang kanyang katwiran. At napakarami ko pang itinanong sa kanya. Ngayon, bahala na kayo na mag-isip. Sapagkat ang ipinost ko ngayon doon sa Don Lino Selle, it's approximately $10 billion. Pero in fairness to former First Lady Imelda Marcos, siya ay napatunayang walang pagkakasala dito sa New York. Walang ninakaw, walang itinago na kayamanan. Nanalo siya rito sa kaso sa Amerika, sa New York. Ngayon, kung ano man ang ang political side niyan, hindi natin naiintindihan kung bakit humantong na ngayon sa ibabalik nila di umano yung mga di umano na mga ninakaw ng mga Marcoses sa mga Pilipino. Pilipino may-ari nun Hindi naman si Duterte, hindi si Gordon, hindi si Trillanes. Ang buong kapilipinohan. Do you agree? Tama, Don Lino, tama. Kaya nakakakilabot. Parang Hurricane Harvey na sumagalpak sa Texas ang napuruhan ang Houston. Tapos, tinamaan ng Judas. Anyway, dadagdagan ko na dito sa ginagawa ng North Korea, nagsalita na ang ambassador
dati sa United Nations na si Bolton. Don Lino. Isa sa mga consultant ni US President Trump. Don Lino. Oh, Yes, sige. Don Lino, bago natin ituloy yung usapin na sa North Korea ay tayo magbibigay muna ng kaunting paalala. Rigla to. Yan muna mga kasama, magbibigay lang po tayo ng kaunting commercials. Sapagkat mahal kita. Kasama ang batikang radio broadcaster, Don Lino Selye, mula sa Amerika, dito sa DZXL 558 RMN Manila. I'm coming home. Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. 40th birthday ng champion, pero kayo ang may regalo. Champion 40th anniversary bars, 18 pesos lang. One more time! 40th birthday ng champion, pero kayo ang may regalo. Champion 40th anniversary bars, 18 pesos lang. Champion 40th Anniversary Bars. 18 pesos SRP lang. Tapat po sa inyo. Bili na ng limited edition Champion Detergent Bars. Siksik ang laman. 18 pesos SRP lang. Lumalabas ang aming galing-galing paghaharap sa matinding hugasin. Tanggalang sebo, tanggal bakterya, tanggaling smart dishwashing. Parami ng parami ang smart sa hugasin. Kaya #1 na ang Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal-galing ang sebo. Tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling smart dishwashing. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. DZXL 558. Nangunguna sa inyong mga radyo. Sapagkat mahal kita. Nagbabalik po tayo mga kasama sa Sapagkat Mahal Kita Pilipinas. Sa ngalan po ni kasamang Grace Mariano, still ako po si Deo de Guzman. At kasama pa rin po natin sa kabilang linya at sa kabilang panig ng mundo mula sa United States of America, Don Lino Selye. Magandang umaga, magandang gabi dyan. Alam mo, Deo de Guzman, bumabati tayo lahat dyan sa inyo at sa iba't ibang panig ng Amerika. Meron lang nag-text sa akin dito na ulitin ko raw yung porsyon na kung ilang trilyones na galon ng ulan ang bumagsak sa kalahati ng Texas at ang napuruhan ay Houston. Narito yung parte na yon. Houston at this moment,
under siege, drowning in some of the 11 trillion gallons of water dumped by Texas, by hurricane and now tropical storm Harvey. And mandatory evacuations across Houston and neighboring counties have turned the sprawling metropolis out. Thousands have lost homes. More than 30,000, we are told, could spend the week in shelters. Those still out there, clear number one concern for the mayor of Houston. At ang aabutin na halaga ng daños perjuicios na sisimula na ng Kongreso na magpadala ayuda, narito yung bahaging yon sa palatuntunang intelligence report ni Trish Regan. Hold on. I just want to tell people what they're looking at because these are live pictures, correct? I'm just double checking with the control room. These are live pictures that we've got from Houston, from one of our affiliates there in Houston. You see people getting around by rowboat, perhaps going back to their home to get some extra belongings or perhaps helping to rescue other folks or anyone who might be out there. Anyway, you're looking at that live picture coming into us. Thank you so much, Phil Flynn. Hurricane Harvey, everyone, expected to be the most expensive natural disaster in U.S. history. AccuWeather is now saying that the damages from the storm could top $190 billion. And Congress may vote on Harvey relief as early as next week. Sapagkat babalik na ang mga kongresista session. Dahil September na ngayon. At ang pag-uusapan, ang iba-budgetize $190 billion. Subalit ang sinasabi ng White House, maaaring mas malaki pa at umabot ng 200 bilyones. Kaya dilubyo ang inabot ng Texas, particular ang Houston and suburban area. Sentro, yun ang sumagalpak at pinalalayas na sila talaga. Mandatory ngayon ang evacuation na kahit na gabi na ngayon doon, inililika silang pilit dahil yung iba na matataas ang mga bahay dahil kagaganda ng ibang mga bahagi ron. Sapagkat mayaman na state ng Texas, nawasak lahat. Kumbaga dyan, San Lorenzo Village, Dasmariñas Village, yung iba na nandoon sa third floor nila, kung may third floor, ayaw umalis. Hindi na pwede sapagkat sapilitan na sila na pinaalis. Inuulit ko ito sapagkat maraming mga Pilipino ngayon ang nagte-text sa akin, naggulat sila, hindi nila akalain na ganon ang nangyayari sa Houston, Texas. Saan kayo nanonood? Sa Bayong? Narito yun. Get out now. That is the stark warning to folks who live just south of Houston as the river levees breached some short time ago. As Harvey is now circling back over land, officials say river water is pounding, quickly becoming a reality. That is more rain than Houston sees in an entire year. President Trump and the First Lady have arrived. The president is receiving a briefing now on Harvey relief efforts. Now, that's Brooke Baldwin. CNN. Napagkat kasama na ngayon nag-uulat sa nangyayaring ito ang CNN. Kaya magkakasama na ngayon Fox, CNN, MSNBC sapagkat hindi na nila makakaila ang dilubyong inabot ng Texas. At hanggang sa mga susunod pang mga araw yan, linggo, buwan, yan ay kasama sa top priority ng mga pag-uulat at inuulit ko, aabutin daw ng ilang taon bago maging normal ang kabuhayan sa Houston, Texas. Anyway, patukol naman sa nabanggit ko, Deo de Guzman, yes, Don Nino, sa North Korea, naubos na ang pasensya ng mga nag-a-advise kay President Trump. Sapagkat nagtitimpi ang US President Trump na banata ng North Korea. Bagamat hindi ginagawa ng North Korea na takutin ang Amerika tulad ng sa Hawaii o Guam. Hindi niya ginawa yun. Kaya pinuri pa nga siya ni Trump.
Meron itong mga nagdaang mga araw, last week. Yes. Nagpalipad pa Tatlo ang pinalipad, pero biglang bumagsak doon sa Sea of Japan. Narito yung isang advisor na malapit kay President Trump patungkol dyan sa ginagawang pagkilos ng pinuno ng North Korea na si Kim Jong na may sapal sa ulo. Pardon my French. I think we have limited diplomatic options left, and therefore I think we have to look hard at the military option to take away North Korea's nuclear and ballistic missile capability. I know this is dangerous, it's risky, it's nothing that anybody wishes we had to confront, but let's face it, what's the job of the president? It's to protect American citizens from nuclear blackmail by rogue regimes, and that is the prospect we face. Just say it again. What's the primary duty of the President of the United States? To protect Americans. I don't want Americans living under the threat of these kinds of regimes, irrational in our terms, having the capability to threaten and blackmail innocent American civilians. Yon ay si former United Nations Ambassador ng Amerika, Bolton. At isa yan sa pinakikinggan ni Donald Trump, ang Pangulo ng Amerika. Ang kanyang advice, banata na. I don't know. May sinasabing bukas, bago lumipad ng Texas uli, pangalawang beses, ang Pangulong Trump, kasama uli ang First Lady, may pag-uusapan daw sa aeroplano sa Air Force One kasama yang North Korea. At alam mo ba, karagdagan, yung binanggit mo tungkol doon sa binanggit ni Pangulong Duterte na hindi niya ma-lift yung martial law sa bahagi ng Maguindanao o ng buong Mindanao, kung saan man yon, sapagkat dito mismo sa US Pentagon, inuulit-ulit dito ng mga opisyales na ang ISIS, yung mga hunghang na terorista, na mga namumugot ng ulo, na binanata ni Trump doon sa Afghanistan, napalis. At yun nga ang pinaksakan doon ng mother of all bombs. Ngayon, ang mga pinagtataguan nila ang Pakistan at ang Mindanao kasamang Deo de Guzman. Kaya kailangan talagang higpitan ng gobyerno ang pagbabantay, papasok at palabas ng Mindanao dahil alam nyo, Don Lino, very porous ang Mindanao at maraming pwedeng daanan kahit ba martial law dyan sa lugar na yan, ay it's a challenge pa rin para sa AFP na bantayan ang lahat ng mga lalawigan at pigilan talagang lumaganap yung mga terorista dyan, lalo na yung mga papasok mula pa sa ibang mga bansa, mula sa Malaysia, mula sa Indonesia, pero meron naman tayong tinatawag na tripartite cooperation with Malaysia and Indonesia kung saan ay nagtutulong-tulong itong tatlong bansa na ito, kasama tayo syempre sa paglaban sa terorismo, hindi lamang sa kanilang mga bansa o sa ating bansa kundi sa buong rehiyon. Tama. At dyan kaagapay nyo ang Estados Unidos ng Amerika. Actually, ang position ngayon ng Amerika, hindi i-rebuild ang kahit na anong bansa na bibirahin ang mga terorista. Tutulungan ang pamahalaan militarily. Pero kung may magigiba ng mga buildings, ang sinasabi ni Trump, we are not in the business of nation building. We are in the business now of killing terrorists. Matindi. Kaya, magtago na sila sa kanilang pinanggalingan. Sapagkat nakatutok sa kanila ang pinakamabagsik na military sa buong daigdig. At walang mga kakontest niyan. Kaya may hindi makapagbitaw ng salita
si Vladimir Putin ng Russia at ang inuno ng China. Ang tanong ko sa iyo, babalikan natin yung mga ipinagbabawal na gamot na yan. Yes, Don Lino. Totoo ba na yung naipasok sa customs diyan sa Pilipinas buhat doon sa China kasamang Teo de Guzman? Yes, tama Don Lino. It's worth 6.4 billion pesos na shabu at sinasabi ito ay galing sa China. Na ngayon naman ay iniimbestigahan ng Senate Blue Ribbon Committee. Pero ang nangyayari Don Lino ay nalilihis ito doon sa usapin naman ng pagkakaugnay nitong anak ni Pangulong Rodrigo Duterte na si Vice Mayor Paulo Duterte, maging ang manugang ng Pangulo na si Attorney Manasseh Carpio, iniuugnay nitong si Senator Antonio Trillanes. Kaya naman ang sinabi nitong si Senator Tito Soto, wag nating ilihis. Wag tayong lumihis doon sa talagang pakay ng investigasyon na ito kung hindi yung malaman talaga dapat kung ano ang punot dulo kung papaano nakalusot yung 6.4 billion pesos worth na shabu sa Bureau of Customs. Well, I think I have to agree with that. You know, kaso silang mga senador, may aligasyon si Gordon laban kay Trillanes, walang matatapos niyan. You know, yun ang sinasabi natin na sana maging mature na ang ating mga politician dyan. Mm-hmm. You know, I mean, sila ay mga naglilingkod sa taong bayan. Hirap na ang Pilipinas. You know, hindi makakaila na yung mga pumupunta riyan, pagsasalarawan dito sa Facebook, inilalagay, yung mga mahihirap dyan. Enough is enough. We have to make sure na ang Pilipinas ay magamot at maibalik. Dapat, kung ano man, ang nasa isip ng mga Marcoses, ibalik na nilang lahat yung mga nakuhang salapi. You know, Mrs. Marcos is, how old is she? You know, mahigit na 80 taon na yan, hindi ba? Yes, tama, Don Lino. Pero iniisip din niya na anong alamat o legend ang iiwan ng First Lady dati na iginalang during the martial rule, sapagkat napaka-sensitibo at maraming nagawa si Ginang Marcos sa Pilipinas. I agree with that. Mismong si Ferdinand Marcos, maraming nagawa. Pero hindi siya nagpapatay ng mga tao, ng mga addicts, gano'n. Isa lang ang sinampulan niya, isang incheck. Yes. Itinali sa puno ng kakawate. Tsaka binaril. Ipinabaril kay Fidel Ramos dyan. I think it was in Camp Crame o Aguinaldo. Tapos, iginapos. Parang si Rizal. Walang humipo. Walang humipo ng ipinagbabawal na gamot. Pero isa lang. Sinampulan lang sila ni Marcos. Ito nangyayari na ito, kaya napipintasan si Duterte ng buong mundo na ngayon ng kaaway niya pagdating doon sa human rights. Hindi ko alam kung saan nahantong yan, pero supported din natin. Ako ay sang-ayon na sugpuin ni Duterte ang laganap na illegal drug sa Pilipinas sapagkat ang krimen hindi masusugpo hanggat yung mga tarantado na yan, excuse my language, ay laklak ng kuno-ano na ipinagbabawal na gamot. Aba, aabuti ng ilang libong taon bago malutas yan. Tama. Hindi ko sinasabing patayin na lang lahat yan. Ang sinasabi ko, hindi ko maintindihan kung bakit ang mga nasa likuran ng mga nagsiship ng mga ipinagbabawal na gamot dyan, wala pa akong nababalita na napupugutan ng ulo. Wala pa, Don Lino. Mga nadadali yung mga addict mismo na kailangang gamutin. Yun ang malaking problema. Yun ang sinasabi ng international community na pinag-uusapan dito sa Metropolitan New York. Pang-ayon sila na pahintuin ang pagkalat ng ipinagbabawal na gamot, pati rito sa Amerika. Pero dapat tirahin yung ugat. Sino yung ugat? Meron na ba na dyan
Yes, Don, alam niyo Don Lino, naalala niyo ba na yung sinabi niyo kanina na 6.4 billion pesos worth na shabu nakapasok dito sa Pilipinas. Alam niyo ba kung sino palang nakukulong doon? Yung palang tagabantay ng warehouse kung saan bumagsak yung shabu. Pero yung mga may-ari, yung nagpadala, yung mga konektado doon sa pagpapadala ay wala pa. Naman ang hudas na yan, oh. Wala pa. Ay, nako. Deo de Guzman. Alam mo, Donino, Buhay Pinoy. Tama, ang sentimiento ng mga tao dito, tama, nalabanan ng illegal na droga, pero wag lang sana na may napapatay na inosente at wag lang din sana na parang napagbibigyan o nabibigyan ng pahalaga yung mga mas malalaki na nag-i-import o yung mga mas malalaki ang kaugnayan sa illegal na droga. Kasi ang nangyayari, tama, Donino, na yung mga mahihirap ang napapatay. Pero yung mga malalaki, yung mga big time, wala. Pero meron naman lumalabas ngayon na nagsisimula na ang administrasyon doon sa mga big fish. Dapat. At sana matigil na ang mga nasasangkot ng mga kapulisan. Mm-hmm. Dito laganap na laganap yung bata na binaril sa ulo ng kapulisan. Mm-hmm. Ewan ko kung ilan yon, yung Kian. I mean, that's not a good image for the Duterte administration. Tama, Don. You know, nabanggit ko na last week with all due respect kay Duterte. Hindi ka kinakalaban sa iyong ginagawa. Sino bang matinong tao ang hindi sasang-ayon na mahinto ang ipinagbabawal na gamot? Pero sa mga pananalita mo sana, Mr. Duterte, wag mong parang i-encourage ang kapulisan na ikaw ang magpapakulong. Don Lino. Para sa kanila. Dahil mismong yung mga pulis na yon, na taliwas ang pag-iisip, sila ang lumalaklak ng mga ipinagbabawal na gamot. Kaya sila nakakabaril kahit bata. Don Lino. There is a big problem there. Tama, Don Lino. Opo. Well, anyway, sana matauhan na ang buong Pilipinas at nang maging maganda naman ang kabuhayan nyo riyan. Sapagkat, every day, tumatanda yung mga bata. At yung mga matatanda na natutumba na lang, hindi makapunta sa mga ospital, walang pambayad. Ano ba yan? Maswerte na lang yung mga katulad nyo na mga nandoon sa maliit na bahagi ng middle class. Pero darating ang panahon. Tatanda rin kayo. Paano yung mga anak? Ano ang haharapin ng mga bata? Kaya kailangan ang mga politiko tigilan ang pamumulitika. Gawin nila ang dapat gawin. Yun ang ginagawa rito ni Donald Trump. Sinasabi, kahit na ako pintasan nyo ng pintasan, kayong mga fake news, gagawin ko ang gusto kong gawin sapagkat ako ay hindi politiko. Ako ay negosyante na nais ko lang maglingkod sa Amerika dito sapagkat mahal kita, Luzon, Visayas at Mindanao. Kamusta kay Grace Mariano? And maraming salamat sa iyo kasama ang Deo de Guzman. Paalam ko muna panandalian. Maraming salamat, Don Lino. At para po sa mga nakikinig sa atin dyan sa Estados Unidos, magandang gabi sa inyo lahat. At lalo na yung mga nasa Texas, tayo po ay mag-ingat. At kung ano man po ang inyong pangangailangan ay ilapit nyo lamang po sa inyong mga otoridad. At dito naman po sa atin sa Pilipinas, binabati ko lamang po ang mga nakikinig sa atin. Si Kuyang Arnold, Nenet at Nikki, pati na ang kanilang anak na si Andy Ambi. Maraming salamat sa inyong pakikinig at alas 11:05 na mga sama, overtime na. Ang susunod na programa po ang DZXL Music and Memories. Muli ako po si Deo de Guzman sa ngalan po ni kasamang Grace Mariano sa programang Sapagkat Mahal Kita, Pilipinas.